Hello, hello! Oh, hello guys! Kumusta kayong lahat? So, guys, babasahin ko ang lahat ng mga pangalan na nakapasok na sa entries ng pag-giveaway natin this coming June 1. Huwag niyong kalimutan guys. So, but before ko babasahin ang lahat ng mga pangalan, mag-shoutout muna tayo! Alright. Okay. So, ready ka na ba? So, makinig ka at kung sino at kung hindi ka pa nakasali at kung gusto mong sumali sa ating pag-giveaway, mag-comment ka lang sa videos ng ating road to 1K pasasalamat. And doon manood ka at doon mo makikita yung mechanics natin. So, sundin mo lang, mag-comment ka. Okay. So, ito ang una. Number 1 is OFW Daily Life, Filipino-Koreana, Ana Lumungkal, Mindanao Vlogger, Lola Vicky, Simpliye, Jennifer Bungkaras, Maria Cecilia, Glorious OFW, Chang Nancy, Dennis Next in Line, Dennis Salazar, My New Ideas of Fun, Hong Kong Adventure, Teacher Aida, and Blagag, Joby May, Zoe, Lay Blag, Buyit Gaming, My Alter Ego, The Moby Freak, Jean Channel, Chris Neil Ki Abong. So, yan lang guys. So, konti pa lang. So, kung gusto mong sumali guys, mag-comment ka na. So, ayun. Sali ka na guys habang may araw pa tayo. So, palapit na ang ating pag-giveaway. So, ayan. Pasok. Para guys, mayroon pala akong vlog na ini-edit ko pa siya. Gusto ko kasing pag lumabas siya is maganda. So, abangan nyo guys ang next vlog ko about OFW, how to save money. So, tayo makapag-ipon kasi tayong mga OFW mahirap mag-ipon ng pera. So, dito sa abroad mahirap guys. So, mayroon akong tips para sa ating lahat ng mga OFW. So, abangan nyo yan. Huwag nyong palampasin ang next vlog ko. So, thank you for watching guys. God bless.